Hello guys! So for today's reaction video, check natin yung collaboration stage during the Watson playlist ng G22 at Kaya. So go for girl group P-pop. Ganun ba yun? Ngayon, first time kong matitingnan, napapakinggan yung Kaya na group. So, alam ko na yung G22. Tingnan natin kung ano ba yung collaboration stage na dito. So, very new to. And excited ako. And thank you sa nag-recommend. Girl power to ng P-pop. Oh, ganito pala yung logo ng G22. Creative yung Kaya na. Tutubi. Oh. Ilang members ba yung Kaya? Wow. Yung nagtuturo talaga si AJ. Tingnan natin kung ano to. Parang fairy, tingnan no, yung logo ng Kaya. Ang dami ring fans. G22 at saka yung Kaya. Ayos no, may pagkaano yung costume nila eh. Five members pala to. Magaling talaga si Mio, no? Ganda ng white boots nila. Rapper din yan. May angas din eh. Ganda. Ganda naman ng mga steps nila. Siya yung vocal. English. Oh, live no, live. Wow. Pangalawang vocal. Parang pwede silang samahin sa isang grupo na lang sila. Parang yung vibe nila same eh. So, magiging 7 group na. Oh, di ba? Pwede. Pwede kaya yan? Magsama na lang sila. Tem sub-unit. Oh, wow, may sub-unit. Tingnan mo ang boses niya, oh. Oh, sila talagang dalawa yung, vocals. Bumibirit din eh. Wow. Tingnan nyo yung, ayan, tingnan nyo sumayaw. Cute na nasa gitna. Oh, may high kick din. Sa yung leader ba? Di ba? Parang isang grupo lang sila eh. Sino yun? Siya talaga eh. Ganda ng boses eh. Ito. Ano ba ang katay ng G22? Hindi ko alam. Wow! Parang stage na talaga nila eh. Hindi ko ba ito napakinggan? Spoiler. Hindi ko naman alam yung title ng song eh. Grabe naman, lahat ng song may choreo. Ang hirap ang memorize.
in live talaga. Ito yung gusto ko sa P-pop, in live halos eh. Sa K-pop kasi maraming lip sync eh. Konti lang talaga nagsising ng live. Siyempre yung Eunice doon, kanta ng live. Dapat sumama sila sa Kaya. Yung pag ganito na steps. Para maganda tingnan, no? Yan kasi tumatayo lang sila na in-arrange ng mabuti, no? Yung ba, dance breakdown. Yun yung moment na pwede silang, kasi collab eh. Sana ginawa nila ng dance steps na magpo-collab sila sa part na yun. Maraming ano to, sipaan. Boomerang. Yun, napakinggan yung part kasi alam ko may songs lang boomerang. Yun pala yung boomerang. Ano to? Ito na siguro yung dance breakdown nila. Siya talaga, nakita na ko sa kanya. Parang siya yung pinakamaliit eh, pero galing din sumayaw. At siya yung bumibirit kanina. Oh, yun, maganda na ba? Parang isang grupo talaga sila. Kinakit na sumaya yun talaga yun sa gitna na yan, sa Kaya. Napansin, na-hook talaga ako sa kanya. Cute na tinanong sumaya. Nakangiti din siya eh. Very talented naman nila na to. Grabe naman ngayon yung mga P-pop, no? Nakakaangis lang. Itong year talaga to, nag-ano talaga yung P-pop. Nag-rise na talaga. And thanks sa Watson, no? Na concert na to, nagkaroon ng isang P-pop concert, no? Nagsama-sama lahat ng mga group, except lang din sa iba na hindi nakasama kasi sa iba naman sila eh. Sana magkaroon ng as in, no, parang ano, music show sa Philippines na lahat ng may mga new song na mapopromote doon. Diba? Tapos, magbo-voting din para every week merong ano, mananalo. Yan. Ano na talaga yung magpa-fandom ko na. Hindi naman. Magiging active talaga yung mga fandom pag nangyari yun. Magiging, ang saya-saya na yun ng music scene ng Philippines pag nangyari yung mga ganon, diba? So, that's it guys for this reaction. Ang galing talaga ng groups ngayon. G22 at Kaya. Ang ganda ng collaboration nila. Nasayangan na ako sa part na yun na may parang breakdown na yun sa boomerang na kanta ng G22. Sana magganyan-ganyan na silang steps. Sana binigyan nyo ng steps na parang nagko-collab silang group. Maganda sana. Pero yun, okay naman na amiss din ako sa Kaya, and meron na siguro akong bias. Hindi ko alam kung sino yun. Pero tingin ko may dalawa silang bukas din sa nag-rap yung ibang members. And cute din ang dance nila. Talented talaga yung Pinoy, diba? That's it guys for this reaction. Thank you very much. Please like this video, leave a comment, and subscribe to my channel. Thank you and see you again next time. Bye-bye.